Makikita sa drone shot mula kay Jomar Pabalinas na residente ng Barangay Poblasyon, Burgos, Pangasinan, ang pinsala sa kanilang lugar matapos hagupitin ng bagyong Imong kagabi. Nagkanda-yupi-yupi ang mga bubungan ng mga bahay. Kita rin ang mga natumbang puno dulot ng malakas na hangin. Ang building na ito sa Burgos National High School hindi rin nakaligtas sa bagyo. Ayon kay Jomar, wala pang supply ng kuryente at tubig sa kanilang lugar. Hirap din umano ang signal sa mga telecommunication. Sa ngayon ay gumagamit aniya sila ng generator upang makapag-charge ng kanilang mga gadgets. Safe naman po yung bahay po namin, sir. Pero kita po namin sa ibang barangay namin is marami na pong lumipad yung bubong. As of now po, sir, wala pa rin pong kuryente, sir. Ngayon nga po nagpapaandar kami ng genset. Wala po talagang kuryente. Tsaka signal po, sir. Wala sa tubig din po. Naputol din po yung supply namin ng tubig dito, sir. Ngayon lang po naramdaman yung ganong lakas po ng bagyo, sir. Dito, sir, hindi namin po inaasahan na ganon po yung magiging impact po, sir. Marami po talagang napinsala po yung bagyo. Marami pong nawalan po talaga ng washout po talaga. Alas 10:40 kagabi nang maglandfall ang Typhoon Imong sa bahagi ng Agno, Pangasinan. Nagdulot ito ng matinding pinsala sa buong Western Pangasinan. Sa bayan ng Agno, ilang mga poste ang natumba sa kalsada. Lubog din sa baha ang ilang mga kakalsadahan at kabahayan. Hindi rin nakaligtas ang St. Catherine of Alexandria Parish at Agno Public Market. Sa bayan ng Alaminos, pinatumba rin ng bagyo ang bubungan ng gasoline station na ito. Puspusan ngayon ang isinasagawang clearing operation sa mga natumbang puno at poste ng kuryente sa mga bayan sa Western Pangasinan. Samantala, as of 11 a.m. ngayong araw, wala nang nakataas na tropical cyclone wind signal sa lalawigan ayon sa Pag-asa. Ngunit pinapayuhan pa rin ang lahat na manatiling maging alerto at maghanda dahil sa patuloy na pag-ulan na dulot ng habagat. So yung forecast sa rainfall po natin sa araw na to is more than 200. So asahan po natin na makakaranas pa lalo sa mga babang lugar ay patuloy pa rin na madagdagan. Si Cebu Tropical Storm Imong ay patuloy pa rin na humihina na ito. Nasa kalanasan napayaw na po. At ito po ay kumikilos pa-northwestward na may bilis po ng 40 km bawat oras. Paalala na lang natin sa ating mga kabayan dito sa Pangasinan na kung hindi naman importante yung pupuntahan, stay at home para safe tayo, lalo dun sa mga malalapit sa kailugan. Hanggat maaari, huwag mo nang pupunta sa mga gilid-gilid. So dito naman sa dagat naman, babala natin, nandiyan pa rin po yung gill warning, bawal po pumalaot ang ating mga kaibigan may isda. Lester Narag, Balitang Solid North.